Ito ba nata siyam na putanim? Uminto ang sasakyan sa harap ng Taylor Jewelry. Sabay na lumabas si na Kennedy at Maisie at naglakad patungo sa pangunahing pasukan. Ang Taylor Jewelry ay ang pinakamalaking kumpanya ng alahas sa Slikova, kasama ang mga subsidiary nito na nasa nangungunang sampo sa bansa. Ang sino mang nagnanais na maging tuktok ng industriya ay kailangang maging kasosyo sa kanila. Marami sa mga materyales na ginamit ng Taylor ay monopolyo. Ang mga magaspang na diamante at opal na ginamit ay hindi matatagpuan saan man, ngunit hindi lahat ay maaaring maging pinakamahusay na supplier para sa magaspang na mga bato dahil sa mga kinakailangan sa presyo at kalidad. Pumunta si Kennedy sa front desk para ipaalam sa staff ang kanilang pagdating. Nang makumpirma ang kanilang pagkakakilanlan, dinala sila sa VIP lounge. May dalawang tao sa VIP lounge na mukhang taga-ibang kumpanya. Makiupo ka. Pupuntahan ka namin maya maya. Naglakad si Kennedy at Maisie sa couch sa kabilang side at umupo sa upuan ng umalis ang staff. Naglalagay ng lipstick ang babaeng nakaupo sa tapat ng kwarto habang nakatingin sa salamin. Tinitigan niya si Kennedy at Maisie ng ilang segundo, inalis niya ang kanyang lipstick habang nakangiti, at sinabing, nandito ka rin para magtrabaho kasama ang Taylor. Saan ka nagmula? Magalang na tumango si Kennedy at ngumiti. Galing kami sa Soul Jewelry Studio. Soul Jewelry Studio, napatingin ang babae sa lalaking katabi niya, inikat ang mga mata, at tumawa. Wala pa akong narinig na ganoong kumpanya. Tinampot ni Maisie ang tasa para uminom ng tubig, nanginginig ang mga pilikmata. Tumayo ang babae at naglakad papunta sa kanila, Taylor is the biggest jewelry company in Slakova. Paano mo pinangarap na makatrabaho sila kung walang nakakaalam tungkol sa iyo? Hindi pa naririnig ng La Perla Group itong Soul Jewelry Studio na binanggit mo. Nagsisinungaling ka ba dito, La Perla? Kumunat ang ni Maisie. Ang ibig sabihin ng La Perla ay Perlas, isang kumpanya ng alahas na kasing sikat ng Hailey at ko, ngunit hindi niya inaasahan na magiging interesado silang makipagsosyo sa Taylor. Dahil hindi mo pa kami narinig ay hindi nangangahulugan na wala na kami. Ibinaba ni Maisie ang kanyang tasa at tamad na nagtanong, pero taga La Perla ka ba? Nag-cross arms ang babae. Hindi mo ba ako narinig kanina? My name is Pearl Santiago. La Perla belongs to my family. Kumunat ang nuon ni Kennedy. Ikaw ang anak ni Antonio Santiago. Tumingin si Pearl sa kanya. Kilala mo ang aking ama. Hindi. Kahit kilala niya ito ay ayaw na niyang aminin. Sinaman sila ng tingin ni Pearl. Ang dami ko kasing nahulaan. Ang aking ama ay isang sikat na tao sa industriya. Paano siya makikilala ng isang tulad mo? Maya, maya may pumasok na babae na nakasuot ng maayos at tinignan ang mga hawak niyang dokumento, MS Santiago, sumama ka sa akin. Nang makitang nabigyan siya ng slot, numiti si Pearl sa kanila. Paumanhin, tiyak na may mas malaking pagkakataon ng La Perla na makatrabaho ang Taylor. Mayabang na lumabas ng VIP room si Pearl. Numingon si Maisie kay Kennedy at sinabing, Tito Kennedy, bakit pakiramdam ko ang babaeng ito ay hindi paborito ng kanyang ama. Si Maisie ay hindi bahagi ng negosyo ng Alahas sa Slekova, ngunit alam niya ang isa o dalawang bagay. Ang chairman ng La Perla na si Antonio Santiago ay talagang sikat sa negosyo, ngunit sikat siya sa pagiging mapagpakumbaba, kaakit-akit, at pagkakaroon ng magandang relasyon sa halos lahat ng tao sa mundo. Tabanata siya'm na 57. Kung ikukumpara, si Mr. Santiago ay mas pala kaibigan kaysa sa kanyang anak. Napangiti nang walang magawa si Kennedy. I guess same intentions namin nila Perla nung nagpadala sila ng MS Santiago para makipag-ayos para sa isang partnership. Sinisikap nilang kunin ang pinagmulan ng Taylor. Nagtaas ng kilay si Maisie. Mukhang nag-aalala si Kennedy. I wonder kung anong kondisyon ang dadalhin ng La Perla sa mesa. Natatakot ako na hindi sapat ang 12 million dollars. Ang pag-access lamang sa pinagmulan ng Tanzanite ay nagkakahalaga na ng humigit kumulang $12 million. dollars. Dahil ang Taylor ang tanging kumpanya na may karapatang magtrabaho kasama ang Bowman, ang pagmanapilyo sa mga channel ng pag-import lamang ay magdudulot sa Taylor ng malaswang halaga ng pera. Halos isang oras silang naghintay doon bago muling lumitaw ang mga tauhan. I'm sorry, sabi ni Madam Nira since newly established ang studio niyo at hindi pa nakalista, hindi niya alam kung gaano kakagaling kaya, gusto niya na bumalik ka kapag naging mas matatag ka na. Tumayo si Kennedy, sinabi ba talaga ni Madam Nira yan? Mukhang problemado ang staff, Mr. Fanon, iyon ang sinabi niya. Ako lang ang messenger, kalmadong umupo si Maisie sa kanyang pwesto, hindi lumingon. Anong mga kondisyon ang ibinigay ni Madam Nira? Puminto ang staff at sinabing, hindi ito tungkol sa mga kondisyon. Hindi pa stable ang iyong studio. Iniisip lang ng aming chairman ang posibilidad ng isang pangmatagalang partnership. Umaba ang tingin ni Maisie, dahanda tumayo, at naglakad patungo sa staff. Sige, sana ito pa rin ni Madam Nira ang kanyang salita at huwag na tayong maghintay ng matagal. Numiti siya at lumabas ng VIP lounge kasama si Kennedy ngunit na niya si Pearl. Natawa siya nang makita silang tinanggihan at sinabing, sinabi ko na sa iyo. Maswerte ka na hinayaan pa ng Taylor na magkaroon ng appointment ang isang maliit, hindi kilalang kumpanya na tulad mo, at mas lalo pang magkaroon ng partnership. Napatingin si Maisie sa kanya. Aling channel ang nakuha ng La Perla? Ha, syempre nakuha namin ang channel para sa Black Opal. Malamang hindi mo alam kung ano iyon. Mayabang na dumaan si Pearl sa kanya. Si Kennedy ay mukhang sasampalin siya. Akala ko nakuha na nila ang pinagmula ng Tanzanite, sabi ni Maisie pagkatapos nilang umalis. Tinitigan ni Kennedy ang kanyang mga paa, na tila sinisisi ang kanyang sarili. Siguro dahil bago ang kumpanya natin. Hindi na ako magtataka kung kukunin ni Madam Nira ang mga kita sa hinaharap pagsasaalang-alang. Tito Kennedy, maaari ka bang magkaroon ng kaunting pagmamataas? Tumingin sa kanya si Maisie at ngumiti. Natigilan si Kennedy. Ano ang nasa isip mo? Tumawa siya. Hindi tayo makakaalis kung hindi tayo makikita ni Madam Nira. Tinampot ni Madam Nira ang kape at humigop. Nang bumalik ang mga tauhan upang magulat, tumangala siya ng may mabangis na mga mata. Sabi mo hindi sila umalis. Oo, nasa baba pa sila. Tumaba ang tingin ni Madam Nira. Hindi pa sila listed company, pero matapang na silang makipag-usap sa akin ng partnership for the source of Tanzanite. Nakakita ako ng mga tiwala, ngunit hindi isang taong bastos, sinabi ng staff gusto mo bang ihatid ko sila palabas. Ibinaba niya ang kanyang tasa. Kung ay escort natin sila, mukhang minimal throttle natin ang mga bisita natin. Kabanata siyam na putwalo, wala silang ginawang eksena o anumang ginawa. Kung itinapon nila ito dahil lamang sa bagong tatag sila, sasabihin ng mga tao na mababa ang tingin ng Taylor sa mga bagong kumpanya. Hayaan mo silang maghintay kung iyon ang gusto nila. Makalipas ang isang oras, bumalik ang staff para mag-report, ngunit hindi ito pinansin ni Madam Nira. Pagsapit ng hapon, bumalik ulit ang mga tauhan para magulat na mukhang talunan. Hindi sila umalis, nag-order na sila ng food delivery. Plano yata nilang mag-stay dito buong gabi. Hindi makaupo si Madam Nira tulad ng plano nilang gawin. Inikat niya ang kanyang wheelchair. Dalhin mo ako sa kanila. Minaliit niya ang tiyaga ng mga empleyado ng maliit na kumpanya. Iyon siguro ang dahilan kung bakit siya na curious. Gusto niyang makita kung gaano kalaki ang tiwala ng maliit na kumpanya ng alahas na ito. Napakawalan Jia nila. Tumanggi silang umalis dahil ayaw silang makita ni Madam Nira. Malamang mahihiya akong manatili. Nag-order pa sila ng food delivery. Sa tingin ba nila ito ang kanilang tahanan? Nagchichismisan at pinagtatawanan sila ng ilang empleyado nang dumaan sila sa VIP room. Walang pakialam si Maisie. Nagsuot siya ng ilang guwantes at nagsimulang mag-enjoy sa kanyang yulang. Napuno ang buong kwarto ng masarap na amoy nito. Tinuhan niya ang isang lata ng coke. Lobster at coke, perfecto. Nang itulak ng staff si Madam Nire sa kanyang wheelchair, naamoy nila ang lobster sa pintuan pa lang. Sinilip nila ang loob. Isang dalaga ang nasasarapan sa kanyang pagkain. Nang tumangala si Kennedy, huminto siya habang dahan-daang tumayo bago niya hinubad ang guwantes niya. Nilingga ni Maisie ang kanyang ulo at mahinahong tinanggal ang kanyang guantes. Hello, madam. Ibinoka ni madam Nira ang kanyang bibig ngunit walang sinabi. Tumingin siya kay Kennedy. So ang bago mong kumpanya ng alahas. Gumiti si Kennedy. Hindi. Akin po, sagot ni Maisie. Napatingin sa kanya si madam Nira na medyo nagulat. Iyo, tumanggaw si Maisie. Napatingin si Madam Nire kay Kennedy na may pagdududa nagtatrabaho ka para sa isang batang babae sa isang kumpanya ng alahas. Madam, I've been in the business for so many years, but I almost never met someone so talented. I'm doing this willingly. Bukas palad na sagot ni Kennedy. Napatingin si Madam nila sa mga pagkain sa mesa at bumalik sa kanila. Ang saya mong kumain sa opisina ko. May balak ka bang matulog dito kung hindi ako dumating? Napangiti si Maisie. Nagplano kaming umalis pagkatapos naming kumain, ngunit dumating po kayo. Okay lang na magkaroon ng kaunting pagmamataas. Nilinaw ko na ang mensahe ko. Ano ang sinusubukan mong gawin? Mukhang problemado si Madam Nira. To be honest, we are desperate for this opportunity. Alam kong nag-aalala ka dahil kami ay isang bagong kumpanya at hindi pa nakalista at maaaring hindi na mabuhay sa hinaharap, ngunit kailangan talaga namin ang source partnership para sa Tanzanite. Iyan ang nawawalang piraso sa aming mga disenyo. Nagdududa si Madam Nira. Ang isang sapphire ay gagana ng maayos. Bakit kailangan mo ng tanzanite? Umiti si Maisie at sinabing, kung titingnan natin ang internasyonal na merkado, ang mga sapphires ay may mataas na halaga, ngunit ang kulay ng tanzanite ay kakaiba habang ang saturation at ningning ay higit pa sa mga sapphires. Tabanata siyam na putsyam. Pagkasabi noon ay naglakad siya papunta kay Madam Nira, ngumiti, at tumingin sa kanya gumagamit ang tailor ng tanzanite bilang isang magandang hiyas. Iyon ay nagpapakita na ikaw at ako ay pareho ang iniisip na ang mga tanzanite ay may maraming potensyal. Masyadong kakaunti ang mga disenyo na gumagamit ng tanzanite sa Slakova. Marami sa mga nakababatang pulutong ang hindi nakasaksi sa kagandahan ng mga tanzanite. Kung nakatago ito, wala nang dahilan para mag-exist ito sa merkado. Tinitigan ni Madam Nira ang matapat na dalaga sa kanyang harapan, iniisip ang iba pang mga taong nakipag-usap sa kanya tungkol sa pakikipag-sosyo sa mga channel upang makakuha ng tanzanite. Hindi nila ito pinili dahil nakita nila ang alindog bagkus ay pinaboran ito dahil sa pambihira nito. Nagkaroon ng limitadong halaga ng mga tanzanite na minahan. Wala nang matitira sa loob ng ilang dekada, at kapag nangyari iyon, hihigit pa ang halaga nila sa mga sepiro. Dahil mas mahalaga ang mga bihirang bagay, ayaw niyang sayangin ang gayong mahalagang bato sa isang bagay na walang kabuluhan. Sa makatuwid, palagi siyang nagbibigay ng mga kondisyon na mahirap matugunan. Kayun paman, ang babaeng ito ay tila determinado tungkol sa Tanzanite at alam ang alindog na taglay nito. Tulad ng sinabi niya, marami sa mga nakababatang henerasyon ang hindi kailanman nakakita ng kagandahan ng mga Tanzanite at naisip na sila ay tulad ng mga Sepiro. Kung ang hiyas ay itinago, ito ay magiging walang halaga. Uminga siya ng malalim at sinabing, talagang nakakapaniwala ka, ngunit may isang bagay pa rin na hindi mo ako nakumbinsi. The curious si Maisie, sabi ni Madam Nira sa seryosong tono. Kahit na maibigay ko sa iyo ang mga Tanzanite, ano ang maaari mong gawin para maging makabuluhan ang pagkakaroon nito? Napangiti si Maisie. Ang gawin ng Tanzanite bilang pangunahing alahas sa industriya sa loob ng isang taon ay sapat na ba para magkaroon ito ng kabuluhan? Talagang maangas ka, kahit ako ay walang kumpiyansa na sabihing na magagawa ko iyon, nagtatanong na tumingin sa kanya si Madam Nira. Napakatiwala sa sarili ng dalaga, bakit hindi mo ako bigyan ng isang buwan? Kung ang aking disenyo ay maibebenta sa pinakamataas na presyo sa auction ng Summerton Jewelry makalipas ang isang buwan, isa sa alang-alang mo ba ang pagpapalawig ng kontrata? Ikaw ay isang maliit na babae na walang reputasyon. Bakit isusubasta ng summer pen ang iyong disenyo? Bakit hindi? Malalaman mo rin pagdating ng panahon. Si Maisie ay naglalaro ng malinis. Napatingin si Madam Nire sa kanya. Ang bastos na babaeng ito ay mukhang tuso, ngunit hindi siya nakakainis. Nang iwan nila ang Taylor, tiningnan ni Kennedy kung gaano kasaya si Maisie sa isang buwang kontrata. Gayunpaman, may pumasok sa isip niya, at hindi niya maiwasang magtanong, bakit hindi mo sinabi sa kanya na ikaw si Zore? Ang kanyang katanyagan at pangalan bilang isang international na taga-disenyo ng alahas ay gagawin siyang isa sa mga nangungunang taga-disenyo sa negosyo ng fashion. Maingat na itinabi ni Maisie ang kasunduan, tumangala, at sinabing, baka isipin ni Madam Nira naman loloko ako kapag sinabi ko iyon sa kanya. Sikat nga ang world-renowned jewelry designer, pero may nakakita na ba sa kanya noon? Nang makabalik sila sa Black Gold, masayang pumasok si Maisie sa kanyang opisina, ngunit nang makita niya ang lalaking naghihintay doon, nagalangan alangan siya. crossleg si Nolan habang nakasuot ng high-end na black suit na may peacock blue tie sa kanyang kwelyo. Malalim at malinaw ang tabas ng kanyang mukha, kahit na may kaunting liwanag na tumatama sa mga kurtina. Kabanata isandaan. Napakaganda ng mukha na iyon, tiyak na isang ilusyon. Napatingin si Nolan sa kanya. Bumalik ka na, umiwas siya ng tingin at naglakad papasok na may hawak na kasunduan. Marami kang oras sa iyong mga kamay, Mr. Goldman. Nabalitaan ko na nag-aksaya ka ng kalahating araw sa Taylor Jewelry bago mo nakilala si Madam Nire. May kamera ka ba sa akin o ano? Sinuri ni Maisie ang kanyang damit. Talagang ginawa niya. Kinagat ni Nolan ang manipis niyang labi. Dahan-dahan itong tumayo at naglakad palapit sa kanya. Bakit hindi mo sinabi sa kanya na bahagi ka ng Black Gold Group? Ang isang bagong kumpanya na sumusubok na talakay ng isang pakikipagsosyo sa Taylor ay maaaring maliitin dahil lamang sa hindi alam ng Taylor kung gaano sila ka Jose, kaya hindi sila sumang-ayon dito. Kayon paman, kung ito ay isang kumpanya sa ilalim ng Black Gold Group, isa sa alang-alang sila ng Taylor dahil magkakaroon ng suportang pinansyal. Maaaring hindi man lang pansinin ni Nolan ang malupit na kondisyon na ibinigay ng Taylor. Inilagay ni Maisie ang kasunduan sa desk at some handle sa desk. Bakit ko sasabihin na bahagi ako ng black gold? Idiniin ni Nolan ang isang palad sa mesa at hinayla siya sa kanyang mga bisig. Bakit hindi mo na lang ako ipakita? Nahihiya ka bang ipakita ako sa kanya? Itinulak ni Maisie ang kanyang balikat gamit ang isang daliri. Hindi naman sa ayaw kong ipakita ka, pero masyado kang magiging distraction. Hinawakan ni Nolan ang kamay niya. Nanginginig si Maisie at sinubukang hilahin ito, ngunit hinawakan niya ito ng mahigpit. Nang makitang dumaan ang mga mata ni Nolan sa kanyang mga labi, may napansin si Maisie at nagawa niyang ilagay ang kamay sa labi niya nang siya ay Sam Andel. Nasa opisina tayo. Kumikit si Nolan, ngunit sumili ang dilim sa kanyang mga mata. Tinilig siya sa biglang init na nagmumula sa kamay niya. Pinawi niya ang kamay at gulat na napatingin sa kanya. Pervert! ang nakakakilabot na lalaking ito. Cha, sabihin mo ulit, natuwa si Nolan pagmasdan ang kanyang mukha na namumula. Biglang kinuha ni Maisie ang mga dokumento sa desk at sinampal sa kanya. Hooligan, pervert, freak. Nakita niyang sinasampal siya ng mga dokumento ngunit wala siyang nararamdaman, natawa siya. Ang tanging nakikita niya ay isang galit na maliit na pusa. Mr. Goldman. Pumasok si Quincy sa pintuan pero muntik na siyang matamaan ang dokumentong ibinato ni Maisie. Nakuha niya ito gamit ang mabilis niyang mga kamay. May nagawa ba ako? Mukhang natigilan si Quincy. Bakit siya inaatake? Nilinggan siya ni Nolan. Ano yun? Tumating na si Mr. Goldman Sr. mula sa Baseburg. Gusto niyang maghanda ka, Mr. Goldman Sr. Tinuha ni Maisie ang dokumento at huminto. Siya ba ang pinuno ng Goldman? Sige, sagot ni Nolan. Pagkaalis ni Quincy ay nilinggan niya si Maisie. Maghahaponan tayo kasama ang aking ama ngayong gabi. Hindi, hindi ako pupunta. Natigilan si Maisie. Kung pupunta siya upang makilala ang kanyang ama, nangangahulugan ito na kinukumpirma niya ang kanilang relasyon. Hindi ka pupunta. Pumikit siya. Hindi. Siya ay matatag. Kinuha ni Nolan ang kamay na nakadikit sa mesa, hinawakan siya sa bewang, at hinalikan siya. Manam ikaw gustong itulak ni Maisie ang kanyang katawan, ngunit itinulak niya ito sa kanya at nagnakaw ng mga halik. Sumagot ka ulit, tinagat niya ang labi niya, pagbabanta, sa kanya. Walang sinabi si Maisie, Nang gabing iyon, sa executive restaurant ng Grand Imperial. Ang maluho at klase na palamuti ay ang pinakamahusay sa baseberg. Ang buong nightline ng Baseburg ay makikita mula sa 650 talampakan sa itaas ng antas ng dagat, isang malaking dahilan kung bakit pinili ng mga elit na kumain doon.